Hello guys, magandang umaga po sa lahat. So guys, magturo po ako sa inyo kung paano po gawin operitan po yung boom truck. So bago tayo gagawa, mag-pray muna tayo kay God para gabayan po tayo, iwas po tayo sa mga disgrasya. So pray po tayo guys. Panginoon, salamat sa umaga, salamat sa kabaitan mo, gabayan niyo po kami Panginoon. Ako po ay magturo, yung gusto na marunong sila mag-operate ng boom truck, bigyan ko sila ng idea na paano gawin, paano operitan ang boom truck, Panginoon. Salamat sa umaga, salamat sa katapatan mo, Panginoon, sa amin. I-bless mo po kami, Panginoon, in the name of Jesus. Amen. So guys, ito yung gagawin ko. Yun yung PTO. Yan po yung PTO guys. Tapos inapakan ko yung clutch, bitawan po yung clutch. Yan po, gumagana na guys. So ang gagawin po natin, so bababa po tayo guys para set up natin yung outrigger guys. So yun po yung gagawin natin guys. So mag-gloves muna tayo para so guys, ito po yung gagawin natin guys. Ito yung lock, hinata ko po na paloob para mabuksan at saka mahatak yung outrigger. Huwag nyo kalimutan ko guys, ito huwag nyo kalimutan nya, no? Ito yung para mahatak yung outrigger. Yan. So ganyan na po yung postura po niya. So sa kabila na naman, kunin ko po yung ng puwit, upuan. So guys, ito din gawin natin. Guys, yung lock, ito lock guys, lock to. So ito pigain palabas. Ito. So yun po yung gagawin natin guys. Tapos huwag nyo kalimutan guys yung outrigger pad. So ito po, kailangan lagyan po natin ng yan po. Ito po yung outrigger pad guys. Yan. So tapos ikot ulit po tayo. Ito, nalagyan na po ng outrigger pad. So akyat po tayo guys. Ito po guys yung gagawin natin. Natin yung i-jack natin po yung yan, naka-jack na po. Umaangat siya guys, at saka sa kabila. Dandahanan ko siya, aangat siya. Tapos ipantay guys yung boom truck, yung outrigger. Brother, wag mo muna brother, iangat muna natin yung boom. Tanggalin niyo muna yung yan. Salamat. So boom up natin guys. Yan po, ito yung ginamit ko. Mahatak kaliwa guys. Umangat yung boom. Release ng kable. Yan po. Yan. Down po ng kable yan, ng kalo yan. Tapos boom up ulit. Yan. So hatak. Yan.
tulak kaliwa, tapos yung boom. Yan, inyangat ko yung ano niya. Nag-set up po ako guys ng boom para pag mag-resetting po, para mag-lifting ay okay na po siya. Yan. Tapos release ng kable. Yan po guys, bumababa yung kalo guys. Yan po. Yan po. So magmatic siya, magmatic po to siya guys pag hatakin po na magre-revolution yung makina. Yan po. Brother, saan natin nilagay, brother? Doon sa kabila. So, yun yung guys. So, bira ng kable. Yan po. Okay guys. Hatak po. Tulak ng kanan. Yan po. Yan, angat na po guys yung load. Yan po. Standby. Swing kanan guys. Kaya hindi malambot yung ano? Okay, okay. Okay, tingnan mo brother yung outrigger ng kanan. Ayos, ayos. Nabali. Pero hindi malambot yung lupa. Okay, okay. Kasi manigurado lang tayo. So guys, naramdaman ko kasi guys na nag-swing ako ng kanan, biglang pumitik, tumunog yung ano, yun pala, yung ano, yung tawag yan, yung outrigger pad namin na kahoy, nabiak. Luma na po kasi yun guys, pero okay po. So ngayon ang ginawa ko, inano ko yung extend ko ulit yung boom. Yun guys, so baba na daw. Yung ginawa nila, binaba ko namin. Okay, ayos guys. Standby. Inano nila yung ano, yung kalso. So baba uli. So yun guys, kailangan susunod po tayo sa wrecker para hindi tayo makadisgasya. So kasama po yung wrecker at saka operator, magkasabay po yan sa trabaho na dapat gawin na ligtas yung trabaho. So boom up guys, binum up ko yung boom, tapos na po, tinanggal nila yung ano, sling. So swing kaliwa. Yun po guys. So tingnan po nyo po yung tapat ng ano po. So kailangan, kulang pa po, boom up. Boom up ng konti. Sige, konti. Off, standby. Swing kanan. Okay. Yun po guys yung ginawa po ng wrecker natin. Yan po. So ingat po tayo guys, kung yung gusto mangarap na operator, mag-ingat po tayo. Huwag lang tayo kabahan, relax lang po tayo. Kailangan yung isip natin ay ilagay natin sa ano, na hindi po tayo mag-worry, relax lang po tayo para ligtas po yung gagawin natin na trabaho. Lahat ng ano, gagawin sa boom truck may mga araw to guys. Yan, may mga araw yan. Kailangan basahin nyo po yan, pag-aralan nyo po. So sa actual, nakita ko na po sa inyo kung ano yung hatak, kaliwa, kanan. So yun guys, bibirahin ko na po yung kable. Yan po. Yan yung bira guys, bira. Yan o. Umangat po yung kalo. Umangat po siya. So tuloy-tuloy lang guys. Pero kailangan tingnan nyo yung ano, yung tawag yan, yung load na liftingin, na hindi siya ano, okay siya, okay yung ano,
standby. So guys, ito yung gagawin ko, andira. Tapos swing kanan. So okay yung outrigger natin. Boom down. Yan guys, nagbo-boom down po siya. So ingat lang po tayo mga kaibigan. So yung gusto magkukulit ng boom truck, slowly lang, naligtas po yung dapat gawin po natin na boom down. Yung boom down po ako. Off. Okay na ba, brother? Okay na? So na-release ko ang kable guys. So ayan, bumaba po siya. Yun, okay, ayos. Good job. Good job mga kaibigan. Natiwasay po yung trabaho po namin. Ayos po. Binaba ko na po yung kable. Okay po yung kanan. Salamat yan. So, yun. Ayos po. So, gagawin natin. Atakin po natin ulit. So, mag-retrack na po tayo. Atakin natin. Swing kaliwa. Yan po. Nag-swing po siya. Yung boom. Off. Standby. Atakin yung guys yan. Bandang kaliwa. Natakin. Umakyat yung kable. Yung kalo. Yan. So, yung kalo na yan guys. Hanggang lang yan. Yung di ba may nakita ka doon na switch. Doon sa ibabaw. May maliit na switch. Pag tumama na yan guys hanggang dyan, wag mo na ipatuloy, i-ano mo naman din yung boom, i-retract mo na yung boom, retract ng pababa, yan, yan, retract na siya guys pababa. Tuloy-tuloy lang siya guys hanggang hanggang maubos po siya, hanggang sasagad na. Yan po guys. Oh, dandahan lang, standby, atak ulit ng kable ataas. Yan po guys, nakita nyo. Tingnan nyo po na hindi matudlak. Standby, boom down. Yan po guys. So, yun po yung gagawin natin na dapat matutunan po. Dandahan lang, huwag lang tayo magmamadali. So, swing kanan, titingnan ko yung kung tama ba yung sit-up ng paglagay ng standby. So, ang gagawin natin, i-retract na din natin yung outrigger, pababa. Yan, bumaba po siya guys. Baba tayo. So ito guys, gagawin natin, i-ano mo, silin mo yung tapos retract. Yan po yung buhay ng tapos ilock mo to guys. Di ba nakita mo to? Yan. Okay. Okay. Ayos yung pagkagawa po natin sa trabaho natin na good job. So guys, ang mangyari to, 'di ba tumutunog yung PTO. So yung gagawin natin guys, ito i-off pababa. 'Yon, hindi na po tumunog yung PTO. Ibig sabihin, hindi na gumana yung PTO. Okay na po siya guys. So hanggang dito na lang po ako guys. God bless po. Salamat. Bye bye.